Ano bang altar sa bahay mo? At mahilig ka bang gumawa ng mga pang-paswerte ng ritual na inilalagay mo sa pulang tela? Mas mainam na ang lahat ng pang-paswerte ng ritual na nagawa mo ay pagsama-samahin mo sa isang jar at ang jar na yan ay ilagay mo dito sa altar. Mas mainam kasi ng pang-paswerte ng ritual na yan ay nasa altar upang mas maging malakas ang enerhiya dahil sa altar tayo palaging nananalangin, sa altar tayo palaging nagdadasal. Kung kaya't habang nananalangin at nagdadasal tayo, ay may dadasal din natin ang ating mga kahilingan, ganun na rin ang mga kahilingan nasa pang-paswerte ng ritual jar. Lahat ng nadidito sa jar na to ay lahat ng mga pampaswerteng ritual na ginawa ko at mga kahilingan na nais kong mangyari. Kung kaya't inilalagay ko yan sa isang jar at inilalagay ko sa altar upang mas maging magkaroon ng kaganapan at matupad ang lahat ng ito. Kapag nananalig ka, nananalangin ka, sinasamahan mo ng pampaswerteng ritual ay walang magiging imposible. Kumapit ka, maniwala ka, palagi ka lang magdasal at ang lahat ng kahilingan mo ay magaganap sa buhay mo. Tandaan mo mga kamadam na walang imposible sa taong nananalig at naniniwala. Palagi kang kumapit at i-manifest mo sa buhay mo ang lahat ng kahilingan mo. Paulit-ulit kong sinasabi na kapag minamanifest mo sa buhay mo ang mga kahilingan mo, ito'y magaganap at mangyayari sa buhay mo. Dahil kapag ang isang taong may positibong pananaw sa buhay, positibong pagtanggap sa lahat ng kanyang ninanais, at positibong pagganap nito, ano ang magiging resulta? Positibo. Kaya naman huwag mong papasukin sa buhay mo ang anumang mga negatibong bagay dahil ito ay magpapahirap lamang sa'yo. At ayaw na ayaw natin na magkaroon ng pahirap sa buhay natin. Ang nais lamang natin ay magkaroon ng kasaganahan kung kaya't itong bagay na to ang i-attract mo. Tandaan mo palagi, kamadam, na kung ano ang laging sinasambit ng iyong bibig, kung ano ang laging iniisip ng iyong isip, at kung ano ang kinikilos ng iyong katawan, yun ang ina-attract mong magkaroon ng kaganapan. Kaya naman palagi mong akitin ang positibong enerhiya, akitin mo ang magandang bagay para ito rin ang mangyari sa buhay mo. Sa bahay mo na katulad na to, kung ikaw ay katoliko, sa altar po natin ilalagay ang pampaswerte ng ritual na to. Sapagkat kapag katoliko ka, natural na may altar ka sa bahay mo. Ilalagay at ididikit lamang natin to sa ating mga santo. At tutulungan na tayo natanggalin ang lahat ng pwersa ng kamalasan sa tahanan natin. Kahit kung maraming beses kang nakakaranas ng kamalasan, ay palagi mong sasambitin ang panalangin at dadasalan ang bagay na yan habang ikaw ay nakatapat sa altar. Sambitin mo lamang na ito'y tutulong sa iyo upang magkaroon ka ng maginhawang buhay. Sambitin mo lamang na ang altar na to at ang kasama ng pampaswerteng ritual ay magtutulungan upang ang puwersa ng kaswertihan ay mapasayo. Upang ikaw ay swertihin panghabang buhay. Kaya naman kapag patuloy mong ginagawa ang bagay na to, kung ano man ang mga pahirap, pasakit at sakripisyo na naranasan mo ng 2022 pala ay hindi na susunod sa iyo sa 2023. Ang mga kamalasang naranasan mo ngayong taong 2022 ay lulubay na sa iyo sapagkat gumawa ka na ng isang pampaswerteng ritual na magtataboy ng lahat ng uri ng kamalasan. Kaya naman kung ngayong 2022 ikaw ay nahihirapan, hindi mo na yan dadanasin sa panahon ng 2023. Dahil ang dadanasin mo sa taong 2023 ay puro kaswertihan, puro kasaganahan at magandang pasok ng kaperahan.
Palagi ka lamang manalangin at maniwalang ang lahat ng iyan ay ibibigay sa iyo ng may kapal. Siyempre, palagi mo rin sasamahan ng pagsusumikap sapagkat sa pagsusumikap, laki pa ng panalangin, samahan ng pangpaswerteng ritual. Walang ibang kakapit sa iyo kundi ang kaswertehan. Tandaan mo mga kamadam na kapag ikaw ay nagpasok ng positibong enerhiya sa iyong buhay, ay positibong bagay din ang magaganap at mangyayari sa iyo. Kaya naman ang paglalagay din ng altar sa ating mga tahanan ay nagpapasok ng positibong aspeto. Ngunit kung hindi ka naman katoliko, ay maaari ka na lang maglagay ng pangpaswerte o mga pangpaswerte sa Southeast Sector. Sa Southeast Sector ng ating tahanan, ito ay tinatawag na wealth area kung saan ang wealth area ay nag-a-attract at nagpapasok ng maraming blessing at maraming kaperahan. Kaya naman kung hindi ka katoliko, dito mo ilagay ang mga pangpaswerteng ritual sa pwesto ng Southeast Sector para mas maraming blessing ang pumasok sa iyong tahanan at mas maraming kaperahan ang akitin ng mga pangpaswerteng ritual. Tandaan mo rin na kapag ikaw ay naglalagay ng altar, mas mainam na nakikita ang altar pagbukas mo ng pintuan. Kaya maaari mong itapat ang altar sa main door. Pwede mo rin itong itapat o itabi sa mga pintuan para pagbukas mo ng iyong pintuan ay masisilayan mo ang altar. O di naman kaya, pag akyat mo ng hagdanan ay may altar para mas maraming swerte ang ipasok sa iyong tahanan. Alam mo bang sa ating mga tahanan, mas mainam na meron tayong mga altar para ito ang lugar kung saan tayo nananalangin. So tuwing umaga, pagising at nanalangin ka, mas marami kang mag-a-attract na blessing. At pag mas marami kang na-a-attract na blessing, mas maraming kaganapan at mas maraming positibong enerhiya ang ipapasok nito sa iyong buhay. Kaya naman palagi at paulit-ulit kong sinasabi na kung gusto mo ng positibong enerhiya, huwag mong kakalimutan ang manalangin. Tumawag sa may kapal at huwag mo rin kakalimutan na maging positibo sa buhay at i-manifest ang iyong mga kahiningan. True manifestation, kung anong sinasabi ng utak at sinasabi ng bibig mo, yun ang magaganap at mangyayari sa iyong buhay. Kaya naman pag minanifest mo ang itong bagay na ito ay magaganap at ito ay magkakaroon ng katuparan. Kaya gawin mo ang bagay na to para sa ganun magkaroon ng pagbabago ang takbo ng iyong pamumuhay. Kung dating gipit at hirap ka, magkakaroon ng katuparan, magkakaroon ng pagbabago at masisilayan mo na lamang ang sarili mo na unti-unting nagtatagumpay. Masisilayan mo ang buhay mo na unti-unting nagiging successful. Kaya gawin mo na ang bagay na to.